LGU Manawag. Pinag-iingat po ang mga residente nito dahil sa patuloy na nararanasang pagtaas ng heat indices. Kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Pinag-iingat ni Manawag Mayor Jeremy Agirico Rosario ang publiko sa mga sakit na maaring makuha ngayong nararanasan ng patuloy na pagtaas ng heat index. Kahapon, sinuspinde ang klase sa buong bayan matapos makapagtala ng 47 degrees Celsius na damang init na sa danger level category. Ayon sa alkalde ng lungsod, kapakanan at kalusugan umano ng mga mag-aaral, maging ng mga guro ang kailangang unahin kesa sa anumang bagay. We cannot compromise the safety, of course, the health of the studentry, the pupils especially, sa anumang bagay, maski education. No? Paramount pa rin of importance itong ating kalusugan at safety. Dagdag pa ng alkalde na ugaliin ang pag-inom ng tubig upang malabanan ang dehydration na maaaring magdulot ng pagkahina at pagkamatay. Ingat-ingat po, kailangan, mga kababayan po, kailangan pong maraming tubig. No, replace natin kasi dehydration ang challenge po dito at wag natin baliwalain po ang dehydration, no? Nakamamatay siya talaga pag napabayaan, no? Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.